Sarap po ng ulam natin ngayon pero bago yan maglinis tayo. Hello mga loves! Ngayon lumayas na si Tami, no? Papunta na siyang trabaho. So sabi ko ako na lang dito mag-cut. Sabi ko sa kanya, bawal ka nang humawak sa ating lawnmower. Kasi sira-sirain mo lang ito dong. So kaya ngayon, ako na lang yung nagkakat. Habang wala siya, binilisan ko na kasi ayaw kong mag-cut siya bukas, no? So, habang nag-cut ako mga loves, yung tiyan ko, nag-aguro man sa kagutom, no? Hindi ko kinaya yung gutom. So, ang nangyari dito, nilagay ko yung lawnmower doon sa pinakalikuran namin, no? Nilagay ko siya doon sa hindi mainit. Pagdating ko sa loob, walang kanin. So, kaya kailangan ko magluto ng kanin. At ang daming leftover namin mga loves, pero iba yung plano ko na kakainin ko. So, kaya ngayon, kumuha ko ng bagoong. Habang nagka-cut pala ako kanina, naglalaba ako ng ating mga basahan or mga rug, no? So ngayon, ang gagawin ko is mag-harvest na lang po ako ng string beans. Yung sitaw natin dito, i-harvest natin mga loves kasi ito yung feel kong kainin. Sige guys, samahan nyo ako guys, lutuin natin ito at itry din ninyo ito kasi sobrang sarap talaga. At last year ko pa to itong nalaman na ganitong luto is simple at yummy, maparami talaga yung rice ninyo po. Ang saya pag may garden mga loves, no? Kasi talagang kapag magutom ka, meron kang makukuha at makukuha na gulay kapag magtanim ka. Kapag may garden ka at hindi mo tinamnan or nilagyan ng gulay, wala kang maani. O diba? So yun lang yun, kailangan mo talagang magtanim ng gulay para masaya ang buhay. Iisip ko din ito mga loves na kailangan kong bilisan kasi kailangan kong bumalik sa labas magkakat. At ito lang yung na-harvest natin na sitaw at meron ako ditong talong the other day na harvest. So ang gagawin natin is linisin po natin ito. Hindi na natin ito lutuin ng mga magagandang klaseng luto, no? So kailangan lang natin siyang linisin. And then pagkatapos yan, ikat din natin yung talong at iboboil lang natin sila. At nasa sa inyo na yan, depende na yan sa inyo kung anong klaseng luto ba, half cook, overcook. Ako gusto ko talaga yung parang hindi half cook, gusto ko yung luto, hindi yung overcook, basta kay luto lang siya, no? So pabuhay lang tayo ng tubig dyan and then para makakain na tayo. Ito yung problema kapag gutom ka na and then yun ka lang mag-start ng pagluluto. So meron tayong rice dito at yung rice natin is parang ang tagal maluto. So ang gagawin mo lang is kailangan kang may onion, may garlic. So, yun lang yun talaga yung katapat mo. At saka, of course, ang pinaka-main ingredients is yung bagoong at saka kamatis. Yung bagoong talaga mga loves, kailangan at yung maraming kamatis. Kung gusto niyo yung kamatis na mix hilaw at mix hinog na, so yun yung pinaka-the best. So, ito yung ginagamit ko, hilaw at saka hinog na kamatis. At ito na, nag-boil na yung ating tubig. Ilagay na natin yung ating mix na gulay. At habang nagluluto ako, tumawag yung aking asawa kasi mag-update lang siya na nakarating na daw siya sa trabaho mga loves. So okay na yun kasi ganyan sabi ko, sinabihin ko kasi siya na dapat kang mag-update. So ngayon, ang gagawin ninyo is ipirito po ninyo yung onion at garlic, no? Iba-brown konti. And pagkatapos niyan, ilagay na natin yung kamatis. Mga ilang minuto, ilagay na natin din yung bagoong. Depende na yan sa inyo kung maraming bagoong. Kapag marami kayong talong, marami kayong sitaw, damihan ninyong bagoong at saka kamatis. Talagang masarap. Tingnan nyo naman yan. Sino bang hindi maglalaway dyan? Ang sarap-sarap niyan, promise. So, samahan nyo ako guys. Kakain po tayo. So, i-add muna natin. Ganito yung ginagawa ko mga loves. Ito na yung nabuhil natin na gulay. Ilagay lang natin yung naluto natin na bagoong sa ibabaw ng gulay. As in talaga, pang karinderya na pang pobre na karinderya. Pero pobre guys, pero sobrang sarap, promise.
At yun, naparami yung kanin natin. Basta ganyan klaseng ulam, talagang maparami yung kanin. At lumabas ako mga loves para mag-pick up na naman yung tae ng mga ating aso. No? Every time na lang talagang ito yung papel natin. But anyway, ginawa ko din ito mga loves para naman makapaglakad-lakad tayo. Kasi yung tiyan ko talagang busog kapag nakabili po ako ng saging dito sa Amerika. Lakatan ata ito sa Bisaya. Hindi ko alam, nakalimutan ko na. But anyway, saging. So ngayon, nakabili din ako ng dahon ng saging para naman hindi talagang magkatagok-tagok itong ating kaldero nga itim, no? So, lulutuin ko lang siya sa usual naming ginagawa. Lagyan natin ng tubig and then iboboil lang siya mga depende sa inyo kung ilang minuto. Sa tagal-tagal ko na dito mga loves, hindi ko ito nakita na hinog dito. So, puro talaga siya hilaw. At every time na makita ko siya, sobra kong excited. So, takpan ko lang siya, hintayin natin, no? At ito na nga, nagbukal na siya, nagboil na. At ready na siyang haunin or kunin, no? Haunin, kunin sa ating tubig. Naalala ko tuloy yung mga ganito sa Pilipinas at ginamos yung katapat nito eh. Kalamansi with sili. I-open natin ito mamaya yung hindi na talaga mainit yung kanyang balat kasi nakakapaso. At habang naghihintay sa ating saging na maging okay yung temperature na, hindi na siya mainit. So nagkampad or naglinis lang ako dito ng ating sitaw. Nag-harvest din ako ng sitaw at kamatis mga loves. At kailangan ko lang itong lutuin with bagoong, yung binuboil ko siya with bagoong. Bagong pitas ko talaga itong ating mga sitaw, mga loves. Ang saya-saya kasi kapag bagong pitas, firm siya ba, matigas-tigas. Pero kapag maghintay ka ng mga ilang days bago mo siya lutuin, parang na siya, soft na ba. At yun, hugasan lang natin siya ng maigi. Ganitong luto, pang madalian po ito kasi darating na yung ating kaibigan. Matagal ko na siyang hindi nakasama dito sa bahay. Kung matagal na kayo dito sa akin, nanonood, kilala nyo siya, no? So ngayon, kulang pa yung kamatis na hinarvest natin. So kailangan nating magdagdag mga loves. So kuha tayo ng hilaw kasi mas gusto ko din yung hilaw mga ganito. Kapag bagoong or ginamos yung ilalagay ninyo mga loves, dapat may hilaw ng kamatis. Ang sarap kainin kasi ng hilaw na kamatis mga loves kapag igisa with bagoong. Ang sarap-sarap, lalo na ilagay mo sa rice. Ang sarap talaga, maparami yung rice mo. So dito, nire-ready ko lang yung ating mga sangkap para sa ating bagoong at sitaw. Ikakat ko lang yung ating dalawang klaseng kamatis, no? Hilaw at hinog. At pagkatapos nun, bilisan lang natin kasi parang late na gutom na si Indamiri and Charot. Alam nyo bang na-excited ako sa ating saging dahil may bagoong tayo, di ba? Kasi talaga yun yung silang magkasabay at pagkatapat talaga. Busog na busog ka doon. At ito na, i-ready na din natin yung ating garlic at saka yung onion pangpares sa ating bagoong na sitaw, binagoongan na sitaw. Pero bago mo yan siya lutuin mga loves, kailangan nating i-boil yung sitaw. Nasa sa inyo na yun kung paano nyo lutuin yung sitaw. Gusto ba niyo yung half cook, overcook, or in the middle of the cook? At ito na nga, ito na yung ating saging. Binalatan ko na siya mga loves kaso na-disappoint ako. May itim. So sabi ko, tignan natin yung iba, baka may itim din. So sa kakaano ko, nagulat ako, lahat po sila may itim. At ako naman na sobrang paranoid or something, ayaw ko ng mga ganyan kasi sobrang halata na bakit lahat sila may mga itim at kakaibang itim talaga siya. So ngayon, ang inano ko dito, hindi ko na po siya kinain. And yes, hindi ko na po siya kinain. At sa mga magtatanong, hindi po siya bugtok, no? Parang injected siya mga loves. So yun. At yun, luto na yung ating string beans. So dinidrain ko lang siya para hindi matubig. So ginisa ko yung onion, garlic, kamatis, at with bagoong. So yun na yun siya. Ang sarap niyan mga loves. At ang bango. So yun, pagkatapos nun, nagluto ako dito ng tuyo. At yung kaibigan natin na si Lon, nagdala din siya ng bunga ng malunggay at binuboil niya. At first try ko itong kainin kasi hindi ko alam talaga mga loves na pwede pala yung kainin. At tara, tapos na tayo nagluto. Ipakainin na natin yung ating bisita mga loves. Habang kumakain lang kami dito, nagtsikahan lang kami at nagtatanong-tanong ako tungkol sa malunggay, no? Yung bunga. Marami daw yung health benefits, no? So kaya yun, kumain ako, nagtry ako ng 3. At parang okay naman siya, pero
Sa totoo lang, hindi ko siya bet. Mas gusto ko talaga yung dahon. At yun, kapag umabot kayo dito, salamat po sa inyong time. Mag-enjoy lang kami ditong kumain at mag-chikador-chikador.